Hello world and to everyone! Kumusta po mga kababayan ko? Dito po tayo ngayon sa Bugalyon, Pangasinan, Riverside. Napansin niyo po ba ito, ang mga fish cage na ito? Ito ay cultured na bangos. Ito yung pangunahing hanap buhay ng ating mga mangingisdang Pilipino. At dapat po maging responsible lamang po tayo sa install ng mga fish cages sa Pangasinan para po hindi po ma-pollute ang ating mga dagat at mga river. Dumami po ito. Thank you very much for subscribing our channel. Please be a member to our channel for exclusive perks. Thank you very much for all the support mga kababayan ko. Mabuhay po ang Pilipino.